So, meron ba kayong mga na-discover about yourself when you found yourself working in the media industry when you had been expecting to be practicing full-time as a lawyer? Yes. Na-discover ko na I love creating stories. Yun yung pinakagusto ko na ginagawa ko in GMA. I'm part of the drama subcom. So, nakakatuwa na kausap lahat itong mga creatives ng GMA because they're the best in the Philippines. Tapos, they're very open to ideas, to collaboration. So, ang sarap nilang kasama. That's why nakakabuo ng mga konsepto. Like for example, Maria Clara at Ibarra. Nagulat nga ako eh, nasinaman nila ako dun sa byline na created by Sam. And Miss Annette, kasi kasama ka rin naman, ikaw yung nagsabi ng ganun. So ganun kami inside the drama subcommittee with the creatives. Parang yon I enjoy creating stories. Sa movies nga, yung ibang films na ginawa ng GMA Films, it was my concepts. Na-discover ko, ang hili ko pala sa so, ganun. <laughs> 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 ang saya naman ma'am. I've always wondered what like a story conference would be like for entertainment. Kasi di ba pag sa news na parang we just do a run-through of everything that's happening during the day tas yung mga expected stories or coverages. But in entertainment, parang feeling ko it's just like one big kwentuhan na parang ang dami niyo kasi pwedeng pag-usapan. Oo, yung kunyari, uh, kunyari pa pag-usapan namin, o sige, mag-isip tayo ng love triangle, pero kailangan may ibang element. Kaya feeling ko nangyari before yung my husband's lover eh. Kasi di ba laging nagagawa yung mga love triangle, love triangle, but this is the first time na iba yung gender. May mga ganon, kasi syempre, you have to always innovate in a way, babaliin mo yung mga, yung mga lumang concepts para may may new experience yung mga viewers watching them. Like yung Maria Clara and Ibarra, nag-start off yon na it was just supposed to be Nolly and Philly. So, yung contribution ko don was, ako yung nagsabi na hindi, parang baka boring. So, ang suggestion ko is to put a Gen Z character na walang alam about Nolly and Philly. Pag nakatulog siya, pagising niya sa story siya and hindi na niya alam yung mangyayari sa story so she has to navigate her way. So parang ganun, may fresh element sa mga parang tried and tested concepts. Ganun yung tinatry ng drama creatives palagi. Are you allowed, ma'am, to say if you have a favorite a favorite TV show ever of, uh, sa mga GMA shows? <laughs> Siguro ano, ako favorite ko Encantadia. Both is the first and yes. the second. Yes. What makes it your favorite, ma'am? Extra special to you? Well, part rin ako dun sa mga nag-conceptualize. And yun nga yung parang it's really centered on female empowerment. Pero in a way na visually stunning. And yung story niya was really also a solid drama story. So parang ano siya, it's a very entertaining show pero it has mga lessons that is imparted sa viewers. So yun yung mga type ko na shows. And are there any other shows that you still want to do or that you're excited to do for for GMA? Meron upcoming next year. Maganda rin. Pero later on na it's <laughs> a, ano naman, it's a historical drama. Oh so, wow. May lessons rin kasi dadaanan yung mga certain historical points ng Philippines. So for me educational reunion sa mga bata. Mas a secret but um <laughs> it's for next year. <laughs>